Hi! So, ngayon, paliwanag ko sa inyo kung paano ako magluto ng ramyeon. So, ano nga ba yung ramyeon? Ramyeon is Korean noodle soup. Wala naman akong favorite na brand, pero ito yung lagi binibili para sa akin ng mama ko. It's Nongshim brand. So, Nongshim brand siya. Masasabi ko dito. Ito yung madalas na nakikita niyo sa grocery. Kung hindi man Korean grocery, nasa local supermarkets niyo siya, yung ganitong brand. And today, I have the shrimp flavor. Alam niyo ba, sabi ng mom ko nung bata ako, sobrang hilig ko sa noodles. But it was Japanese noodles. Nakakaubos ako ng 2-3 eggs kasama ng Japanese noodles. Ngayon, hindi na ako nakakain ng masyado ng Japanese noodles kasi walang Japanese convenience store malapit sa amin. Ang malapit actually ay Korean convenience store. Ngayon, ito yung lagi yung binibili ko or binibili ng mom ko. Share ko sa inyo kung paano ako magluto ng shin ramyeon. The ingredients that I put into my shin ramyeon. Let's start with my favorite ingredient, seaweed. Okay, so itong seaweed ay dried seaweed. And actually, I realized na dapat pala ni-rehydrate ko na siya kanina pa. But don't worry, pag binuwal naman natin yung tubig, pwede natin isama na to. I love seaweed sa ramyeon because it makes it more flavorful, as in lalabas yung umami flavor. Lalo na to, shrimp flavor siya. Bagay siya sa mga seafood flavors. So, that's why I'm putting in, what do you call this? Seaweed. Bango. Amoy dagat. Guys, namimiss ko na pumunta sa dagat. Next, ito hindi ito mawawala sa ramyeon ko kasi like basic. This elevates your noodles tons. So, if you can see it, it's mushrooms. So, ito, shiitake mushrooms siya na dehydrated, tapos binabad ko na sa tubig para ma-rehydrate. Pag may extra akong budget, sinasamahan ko ng shimeji mushrooms. And if I also have more money, sinasamahan ko ng enoki mushrooms kasi they're my favorite. Second to the last na pinakagusto kong sinasama ay ito. You know what this is? Not just any fish cake. It's delicious fish cake. I got this pack for around 500 pesos, which is I think around $10. Tapos sobrang sulit niya kasi sobrang dami niyang pieces. So, I think what's left here is 1, 2, 3, 4, 5, 6 pieces. And, walang nakalagay kung ilang pieces siya. But it's 1 kilogram. Anyway, naubos ko na most of it. And, ang ginagawa ko dito, kailangan lang siya initin para maging malambot. Tapos, pwede mo na siya kainin. Tapos, kinakat ko siya into smaller pieces bago ko siya isama sa shin ramyeon. Sobrang bagay nito with the shrimp flavored ramyeon. I can imagine it already. Last, naikukwento ko, bilang wala siya dito ngayon, ay tofu. Soft tofu. Soft tofu yung makikita nyo cylindrical na tofu sa grocery. And yun, hindi nyo na siya kailangang lutuin kasi pwede mo na siyang kainin as is. So, ang ginagawa ko, pag luto na yung noodles, nilalagay ko na siya as is. And it's so good. It's so good kasi malambot siya and andun talaga yung soy flavor na hinahanap ko na malambot. Ngayon, papakita ko naman sa inyo kung paano ako magluto. So, I'm putting in my seaweed. And boiling it.
Now that it's boiling, we'll add the tofu. Oh, that's a lot of tofu. Hindi na siya kasha. I put too much tofu. Ayan na siya. That's our Shin Ramyeon. It has tofu. So, hindi nga lang siya soft tofu. It's firm tofu. That one. Now, I'm ready to eat the ramyeon we made. Okay, so medyo mainit pa siya. Kita nyo ba, guys? Yan. So, nakahanap ako ng tofu. Hindi nga lang siya soft. Firm tofu siya. Like, ano siya. Mura lang siya. Mas mura siya than the soft tofu. I think it's around 30 pesos. And yung soft tofu, mga nasa 60 to 70. Kung tama yung naalala ko. Pero, alam ko maabot din siya mga 150 pesos. So, let's eat. Ooh. So, inipat ko na sa lalagyan ko yung kakainin ko. Actually, yung gusto ko pag ganitong nagluto ako, hinihiwalay ko yung noodles kasi ayokong siyang maging soggy. So, siguro mamaya hiwalayin ko. Actually, ilipat ko na lang lahat ng noodles. Alisin, ihiwalay ko siya sa soup. Kasi ayokong nagiging soggy yung noodles. So, ayokong niluluto ng overdone yung noodles. Gusto ko may bite pa siyang onte. So, tingnan natin kung naluto ko siya ng maayos. Okay, so may ibang parts ng noodles na okay pa. May iba naman na parang na-over. Feeling ko kasi sobrang puno nung pot kasi ang dami kong nilagay na tofu. Kaya yung ibang parts ng noodles naluto ng husto, yung iba naman parang yung katamtaman lang na gusto ko. Ang sarap niya, guys. Or so fish cake. My favorite. And these are the seaweed, di ba? Laki niya. Pag dehydrated siya, maliit lang siya. But once you cook it, ang laki na niya. Oh. Look at that! Sarap. Actually, ito yung dinner ko, guys. And 10:30 na. Tagal kasi magluto kapag sinushoot yung kinakain. So, titikman na natin yung niluto kong firm tofu. Tingnan natin kung okay siya. Okay naman siya. Actually, nangyari dito, nag-iba yung texture ng tofu kasi finlease ko siya. And actually, gusto kong fina-fry yung ganitong klaseng tofu pag na-freeze siya and natanggal yung moisture kasi mas nagiging crispy siya sa loob tsaka sa labas. And for this time, tinry ko siya dito with noodles and okay naman siya. It's very firm, pero mas gusto ko pa talaga yung soft tofu.
It's perfect for noodles like this. Actually, yung mga ganito gusto ko rin nilalagyan ng fresh carrots. Kahit may kasama ng carrots yung packet, gusto kong nilalagyan siya ng mga sliced carrots and minsan yung leeks para mas masaya siya kainin. So, there you have it. That's how I cook and eat my ramyeon. So, I hope you like my video. I'll see you. Annyeong!